Kopya. Turon. Turon. Yan, papakita Turon na natin lapis. yung turon. Turon na lapis. Lapis na turon yan. Yan yung nahuli ni Ka Joseph. What's up mga kanguso? Andito ulit tayo ngayon sa Finger sa Alcobar, dito sa pangatlong finger ata to. Ayun, naka-sit up na kami. Yung mga kasama namin nandun din sa kabila. Ayan yung mga na-sit up natin. Ayan, ang dami hanggang doon. Yung may isang kabayan tayo na namingwit, nakaban. Yung mga kasama natin, puntahan natin doon, nagsisit up ng mga gamit. Yan yung mga kasama natin, si Kanguso Joseph. Mag-hi ka muna, mag-hi. Aywa. Shout out. Ayan naman si Kanguso Boss Pao. Hi! Ayan. Si Paru-Paru G. Paru-Paru G. Ayan yung mga pamingwit namin. Ano? Hindi pa na Hindi pa na sit up. Hindi pa sila nakapaghagis. Ayan pa doon. Mamaya update tayo mamaya. So yun mga kanguso, welcome back. Welcome ulit dito sa aming adventure. Fishing adventure tayo ulit mga kanguso. At narito tayo muli sa Finger area, dito sa may Alcobar. Dating pwesto pa rin tayo mga kanguso sa may tabi ng Bahrain Bridge. So ayan, sa ngayon mga kanguso, meron na tayong mga setup. Na-set na natin yung mga ilang pamingwit dyan. At sa ngayon, meron na akong 3 hook. Siset ko na rin to doon sa aking pamingwit. Malalaman natin mamaya kung anong mahuhuli nito. Lapis ba uli or pagi sana. So yun mga kanguso, ayan ngayon kaganapan mga kanguso. Makikita natin ngayon. Punong-puno kami ng liwanag. Oh, Yun! ting dala. Whoops. Kopya. Turon. Ayan, papakita Turon na natin lapis. turon. Turon na lapis. Lapis na turon yan. Yan yung nahuli ni Ka Joseph. Meron ba tayong vlog noon, Jesse? Oh, meron. Ayan, papakita natin yan, yung vlog na yan. Ito yung isda na nahuli ni Kanguso Joseph na malaki. Malaking lapis yan. Ginawa nating lumpia na sinasabi natin dito sa vlog natin na turon. Kaya ngayon panoorin na lang natin. Ayan po. Nananampi ka. Oh, purong gulang uso. Kapoy boy, kapoy. Kapoy gid. Oh. Ang hawak. Yung huli na lapis ang ginawang turon ngayon. Bale, hindi tayo fishing adventure. Cooking vlog tayo ngayon mga cooking vlog tayo ngayon mga kanguso. Ayan o. Luto-luto lang sa tabing dagat. Ito, itong niluluto dito. Ano yan? Lapis din? Papaitan. Papaitan? Lapis. May papaitang lapis? Loko. Papaitang from Pangasinan. Papaitang lapis. Ayan. From Zambales. Lapis from Zambales. Made from Zambales. Ayan. Bali sa ngayon mga kanguso, meron tayong mga nakalawit dyan sa tabing dagat. Nakaabang na pamingwit. Sa ngayon, ang nahuhuli pa lang natin is Bakuko.
Yan, shoutout muna, Sir Mon. Shout out sa mga taga Kalawan, Laguna sa Yun. Barangay Paliparan. Barangay Paliparan, si Sir Mon. Update natin ang nahuhuli yan. Ayan. 2, 4 ba yan? Makuko. Oh, ano yung isa na yun? Ano to isa na yun? Sir Mon? out! Ano to? Buhay na buhay pa oh. Bagong huli. Bugangon ba yan? Bugangon? Yan. Magdamag tayo ngayon. Hanggang umaga, mga kanguso. Kami yung Barin Bridge. Yun. Andito pa rin tayo sa dating area, location, Barin Bridge. Ayan. Kung saan tayo nakakahuli dati ng mga lapis. Dito pa rin yun, mga kanguso. So, hintay-hintay lang tayo dun sa mga huhuli nating mga lapis. At sa ngayon, yun pa lang, yung bakuko ang nahuhuli sa ngayon, mga kanguso. Time check. 8:03 na ng gabi. Webes na ng gabi dito, mga kanguso. Mali, hindi pala Webes. Sabado pala ngayon ng gabi. Kanguso. Ayan o. May music tayo, mga kanguso. Excuse mo na, excuse. Ayan, ito yung setup natin dito, mga kanguso. Ayan o. Ayan. Mamaya yung tent na yan, tatakpan natin dito yan. Yan ang cover natin. Yun. Lapis na lumpia. Ayan o. Kagabi yan pinrepair. Pagkahuli ng lapis kahapon ng tanghali, tapos ngayon gabi pinrepair, tapos ngayon niluto. Ayan. Shout out. Wow, ang dami niyan. Food trip tayo ngayong gabi, mga kanguso. Ayan si Sir Mon, oh. Bali sa ngayon dito sa area na to, yan pala mga kasama natin, mga kababayan din natin, may mga yan. Kararating lang din nila. Shoutout mo na, shoutout. Shout Shoutout kay Momo Vlog. Yoyo. Yoyo. Against the word. Shoutout kay Yoyo, shoutout kay Kuya Ed, kay Curbs, kay Crystal, kay Katropa TV. Sino ba Yun. yun? Kay Sound Lover. Yung ba, sino ba yung mga master na nakalimutan? Sayo na sayo si Kang Uso, ah. Galing sumayaw, oh. Uy, kahoy. So, yun muna ang kaganapan ngayon, mga kanguso. Wait na lang hanggat sa maluto yan. Papakita rin natin yung mga kaganapan mamaya. So, sit back, relax, and enjoy. Ayan. Check down natin yung kanyang niluluto. Nako. Sus, ano? Ayan, luto na yata. Uy! Matanggap po kami na magpapaluto. Tawagan nyo lang po kami sa number. Madala kayong ano dyan? Ayan, bali alas 8 na nga po ng gabi. Time check 8:06. Hindi pa tayo naghahapunan. Ayan, may lang konti maluluto na yan. Ito lang, pabili tayo ng barbican. Barbicans. Ayan, si Kang Uso Mon, nagpre-prepare siya ng ano yan, Pangmaliitan lang. pangmaliitan lang yan, setup ng pangmaliitan, pero Balik sarap, awan. Barakuda lang naman. barakuda yan, hindi siya ano, basta-basta mga Kang Uso. Yan ang expert sa barakuda, si Sir Mon. Ayan na! Woohoo! Buko muna tayo ngayon. Bakuko again! Alright! Fresh Buko, from the pangmaliitan sea! muna tayo ngayon para pang almusal. Bukas Yun. magsabaw na tayo. Pangsabaw yan bukas. Pandagdag na yan dito. Oops, dahan-dahan. Marunok.
Lunok. Nalunok ang pain. Ay ano, sima. Huli ni Kanguso Jesse. Bakuko. Wala tayong place dyan. Meron. Saan? Andito yung plies ni Sir. Ito. Ayan. Tanggalin niya ng plies. Gamit ang plies. Wow! Yun. One down! Sino nakahuli nito isang banak? Banak si Sir Mon. Galing talaga ni Sermon. Ito banak to. Sa banak. Yan pa lang yung mga huli natin na update. Ito is binili tong mga to, mga kanguso, itong mga Kabasi. kabasi. Pain yan dun sa lapis na huli natin. Ang pinangpapain ngayon dito sa mga bakuko na to, ito, mga hipon. Ini-slice ng maliliit tapos nilalagay sa sima. Yung kanin ba, sunog na? Yung ating ano tawag doon? Panghuli ng lapis? Kabasi. Kabasi. Nabili lang kanina yan, mga kanguso, fresh na fresh din yan. 150. Bali, nakuha natin ng 160 pieces, parang ganun. Yan, pain ulit tayo. Per piraso? Per piraso, 1 real siya. May ano lang siya, may boxes na 10. Wala pa yan. Yan. Sabi mo, di ba? Wala pa. Tapon ulit. Tapon ulit tayo, mga kanguso. Bakuko uli! Yan lang, sa gilid. Sa gilid lang yan, nasa tabi-tabi lang yan, mga kanguso. Yan. Yan. Maya-maya, kukunin ulit pagkatapos ng sinahing natin. Okay. Meron na naman. Nakaangat lahat yun. Oo sir, nakaangat yun. Apat yung sinet ko dun eh, pinalitan ko. Ayan pa rin ang kaganapan sa pagluluto. Ganun pa rin. Pagkatapos niya, meron pa tayo dito. Manok. Anong luto naman sa manok, sir? Inihaw. Iihawin natin yan mamaya dito gamit ang ihawan. Dapat pala marinate na yan. Mamarinate natin mamaya yan pagkatapos nagluto. Meron pa tayo dito. Ayan. Luto na. Pwede ba yan? Pwede yan. Hindi naman parate. Titingnan natin. So titingnan natin uli. Updated sa mga panghuli. Parang sumabit to ah. Sumabit. Sumabit nga. Maganda dun sa area na yung Mamingwit. Doon kami nakahuli dati ng 10 pirasong bakuko, 10 pirasong bangus doon sa area na yun. Kaso pinagbabawal. Hindi na kami makapunta doon uli. Bawal na gamot. Oh, may huli yata. Ha? Sumabit. Sumabit mga kanguso. Ayan. Lumalakas na naman yata ang hangin. Okay. Update mo tayo ulit mamaya. Ayan, hindi pa tapos. Hindi pa tapos si Kanguso Jobek. Si Paro-Paro J. Natakpan ako! Natakpan pala, natakpan. Ayan. Ayan ang niluluto mo. Ayun. Yun, malapit na! Kain na tayo! Konting tiis na lang. Konti na lang yan, kakain Ayan. na. Nagtuo sila dito. Kain na. Wala tamingwit. Ayan, mga kanguso natin. Ito yung mga ulam natin, oh. Masarap ba yan? Masarap. Ayun. Yun, kain na. Suran, Mimi. Ayun. Yun. Ayun. Kaya na kayo. Paborito, Adidas. Ano yun? Pagi. Kilawin? Kinunot. Sarap mo dito yan, sir. Yan. Ayan, ito pa.
Adobo. Adobong baka. Lumpiang lapis. Takan mo yan. Kain na, kain na. Ano, basta susunod mo tayo na. Saan yung kape? Kamagsa, Ayan. tayo bitik. Ay, yung kape pa pala. Uy, pakita mo to ah. Ito yung pangmalakasan naming gamit oh. May password to. Sasabihin mo lang na ano nga pala yung password niyan? Buksan mo lang yung email. May pin code yan. Kakain muna kami. Oo. Kain muna kami, kain. Kain na, Kang Uso. Tansi pa yata ito. May tansi. Ano ba yan? Bo. Doon ay pagi, sir. Anong luto yan, Mang Mon? Pagi. Ha? Yan o. Dali, dali. Kulang pa sa gata yan. Yan. Tabing dagat. Ilaw na pagi, Hindi, sir. May gata. Pinataan? Baka sila kabayo. Lami, sir, lami. Baka sila kabayo hindi nangangakain to. Nadali, nadali. Ha? Si Melvin ang nagluto. Kain, kain. Kain mga Kang Uso. Sarap. Lumpiang lapis. Nadali. Lumpiang lapis. Sariwang sariwa. Masarap. Aman to, spag. Yan. Yan. Okay na yan, Mang Mon. Okay na. Lalagyan ko na rin ng paa Paa. para Ba, kompleto. Sir, blessing kayo. sure blazing tayo. Meron tayong mga kasama dito, mga kababayan din natin, mga taga Bisaya yata yung mga yan. Cebu. Mga taga Cebu. Ayan, bibigyan natin sila ng nahuling pagit tsaka lapis. Ohio. Yan. Sundan natin si Sermon. Hindi, wag na. Nakakasama baka sabihin. Go! Sa shout out sila, mga kanguso natin yung mga yan. Kapayang kayo kayo nangangain ng pagi, sinunog. Oo. Bye. Ano? Shout out muna kayo dyan. Yun. Malunggay yan. Maraming salamat mga sir. Yan. Okay. BBM. Sige, sige. Share blessing mga kabayan. Ayan oh. Lapo-lapo, bong. Parang hindi lapis. Ayan na, malapit na. Yung control gun. Hindi mo. Eh, huli na yan. Yung control gun. Punta po dyan. Punta po.